Tinatayang higit 781,000 ng hinihinalang shabu ang nasamsam ng mga otoridad sa magkakaiwalay na anti-illegal drug operation ngayong linggo sa probinsya. Sa Nabua, Camarines Sur, 3 high-value individual o bigatin umano sa pagtutulak ng droga ang kalaboso nitong March 17 sa isinagawang bypass operation ng PNP Regional Drug Enforcement Unit at Nabua Police sa Zone 6 Barangay San Antonio, Nabua. Ayon sa impormasyon, 2 sa mga sospek ay taga-Taguig habang ang isa ay taga-Lapurisima, Nabua. Nasamsam sa operasyon ang tinatayang 100 gramo ng hinihinalang shabu na may halagang 680,000 pesos. Maliban sa droga ay na-recover din sa mga sospek ang isang caliber 45 na baril na may magasin at mga bala. Samantala sa Naga City, kalaboso rin nitong Marso 16 si alias Angel, 31 taong gulang na taga San Agustin kanaman sa bypass operation sa Barangay Carrayan, Naga City. Nasamsam sa suspect ang droga na aabot sa 6,800 pesos. Arestado rin sa Barangay Bagong Bayan Sur parehong operasyon ang high value individual na si alias Jess 37 at nasamsam sa kanya ang aabot sa 20,400 na droga. Sinundan pa ng PIDEA ang pagsawata sa 3 pang suspect sa parehong kaso na may kinalaman sa illegal na droga kung saan naaresto ang 3 ring individual sa Concepcion, Pequeña. Kahapon sa March 17, sa dakong alas 5 ng hapon is nagsagawa po ng anti-drug operation yung pinagsanib po na persa ng PDEA Camarines Sur Provincial Office. Kasama natin po dyan yung unit ng aming Airport Interdiction Unit at yung Naga City Police Office, City Intelligence Unit, kung saan po nagsagawa po tayo ng bypass operation sa Barangay Concepcion, Pequeña. At nung tinalakay natin yung isang bahay kung saan nakapag-transact yung ating pusher buyer, is nakuha natin na may 3 katao na kasalukuyang gumagamit po ng illegal na droga doon sa loob ng bahay. Kung kaya't bukod doon sa nakumpiska nating drugs, ay inaresto natin yung 3 pang kasalukuyang papatasyon. Ayon sa mga otoridad, patuloy ang mga monitoring nila sa mga nakakalabas sa kulungan sangkot sa illegal na gawain. May pagtaas rin umano sa presyohan ng droga dahil sa kakulangan ng supply, dulot ng pagkakasawata ng mga sangkot dito dahil sa tuloy-tuloy na operasyon. Actually, ang mga suspect sa mga, lalo na sa mga drug cases, paglaog pa lang kayan, minomonitor ta na yan hanggang pagluwas. Kung ini nakaluwas na, dahil aram ta na pwedeng magbalik ini sa indang ginigibo. So, under monitoring yan, lalo na sa mga may mga previous cases na. Actually, as per our monitoring po sa ating pagmomonitor sa drug situation po dito sa Naga at sa kabuuan po ng province of Camarines Sur, is medyo sa katunayan po, medyo bumababa po yung supply ng drug na pumapasok sa ating lugar. Sa katunayan, may sudden pagtaas ng presyo ng illegal drugs dito sa ating lugar. Pagtulungan natin na sugpuin yung problem sa illegal drugs. Kami naman is, yung aming tinatrabaho is para ma-suppress yung pagpasok ng supply ng illegal drugs dito sa ating probinsya. Kakaharapin ng mga sospek ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Jan Amador, CSN.